karo to ba? Hanggang ulis, wala na kayo mga gusto ba? Grabe. Ako to rin. Istorya, kero. Oo, mga igaga sila tanan. Mga gwapo ka to. Ako rin yung gwapo. Wala rin kukuhan sa tanan. Huwag ka to sila. Wala, gwapo ka. Padung na to, mga gwapo. Kato siya mauto yung among konsentrasi nila kato. Mauto siya. Oo. Kali. Alin to, mga dalaga dahil, mga dalaga. Mga dalaga. Dalaga, dire, una, dire. Para. Asa na pala na pe? Dire, mga dalaga, mali. Nada. Wala. Ako na ipalailan nyo, mga dalaga ng mga parinte. Okay na, kinamagwangan ng dalaga. Tiyo. Wow, po, deming na deming. Ulit tao ni, tungwas niya.